Wow, ito na yung keyboard natin guys. So ayun yung first niya, parang waving. So hello, what's up guys? So ngayon mag-unbox tayo ng gamit galing sa Lazada. So gamit ko ngayon kasi is yung back camera ko. Hindi ko makikita kung anong ginagawa ko, but mas maganda yung quality niya and siya 1080 and 60 fps. So even though unboxing lang siya, 1080 and 60 fps. And nga pala, so ang unbox natin ngayon is so dati kasi bumili akong keyboard which is yung mechanical keyboard na maingay. So medyo ayoko na ngayon ng maingay kasi okay sa akin yung experience ng mechanical keyboard. Ang sarap mag-type pag umaga. Pero pag gabi kasi hindi ako makapaglaro. Sobrang ingay and nakakabulabog ako ng mga natutulog. So ngayon bumili ako ng membrane keyboard lang pero RGB pa rin kasi gusto ko talaga yung nailaw. Nailaw no? Kahit napakapakit ng specs basta nailaw. Hindi, ito. So ang binili ko is RAKK. RAKK to guys. So RAKK na to pag maglalaro ka. So ito, bubuksan na natin guys, ayan. Ito yung Ay, so ito, meron pa tayong isa na item, ito. Alam nyo guys, yung sa latest upload ko is yung aking phone, which is, yan nga. And matagal na nga pala akong hindi nakakapag-upload. Malapit na tayo mag 2K subs guys. Hindi pa ako nakapag-celebrate, but yung iba 1 subscriber nagsa-celebrate na. Ako, magto-2K na, hindi pa rin. So sa 2K guys, magsa-celebrate tayo, antayin nyo yan. So ayan, and ito yung unang item, ito muna yung unang item bago yung keyboard. So ito yung kasama, nakalimutan ko, hindi ko alam kung ano to. Titingnan natin. Tama nga, tama ata yung hinala ko. Tingin ko guys, ito yung pang-ayos sa phone. So aaralin ko kung paano magbukas ng iPhone, ganun. Titingnan ko maigi sa YouTube. Tama, ito nga yun guys. Ito yung iba-ibang tools para kasi alam ko talaga, napamahal ako dun sa pagpapaayos ng iPhone. Kasi sinabi ko sa pinsan ko, magkano ba paayos na tong phone? Sabi niya 1K. And dun pumunta kami doon, naging 1.5. And then yung sira pa yung home button. So additional 800 is equal to 2.3 guys. So ayun. Ito guys yung mga tools. Ito lahat. Yan, kita nyo naman. Ayan, meron chani, nice. Yan, nandito na lahat guys. Ito. Ayan, alos lahat guys nandito. So, next time aaralin ko magkalas ng iPhone. And next. So, okay na to guys, pangkalas ng iPhone. Aaralin ko na para, ang sakit kaya guys pag nasiraan, grabe ganun yung ayos. Even though na madali lang, hindi naman, nagre-risk kasi sila na kung masira. Without further ado, punta na tayo dito sa keyboard natin guys. So, ito yung keyboard guys, mechanical. Ay! Membrane keyboard lang siya pero nag-iiba-iba din yung ilaw niya. Yung parang may breathing siya, ganun. So, unbox na natin to guys. Let's go! So ito yung item, hindi ko alam kung paano nyo makikita to, so lali yung konti. Ito guys yung item, ayan, kung mababasa nyo, Sari Illuminated Gaming Keyboard. Ayan, may function din siya, may customize color effects siya, ayan. Ayan guys, marami kayong mababasa dito, so wait lang, tingnan natin dyan. Ayan guys, RAKK Gear, ayan, Sari, wait lang. Ayan, RAKK Sari Illuminated Gaming Keyboard, multicolor, backlight, 9 modes siya, yung paiba-iba yung kulay. Double shot keycaps, hindi ko alam yung sabihin nun, pero mukhang maganda yun. Yan, meron pa sa baba, basahin natin. Yan, sound active, rainbow beating, transition RGB. Wait, ayun yung mga yung mga kanyang kulay, iba't ibang types. So ito, buksan na natin guys. So, may tape dito, tanggalin lang natin. Yan. Kita nyo ba? Yung kita eh. So ayan, wow. Ito na. Wala laman. Wow, ayan guys. Hindi siya ganong mabigat kasi plastic. Wow, ang sarap mag-type. Meron din siyang tunog pag pinipindot, pero unlike dun sa mechanical keyboard. Ganito guys. Sobrang lakas niya guys yung sa mechanical keyboard pag pinipindot. At braided siya guys yung kanyang And meron din dito. Ito yung guys para yung power. Yung daloy ng power. So titingnan na natin sa computer kung maganda ba to. So ano pang iniintay natin? Pumunta na tayo doon. Ay compare pa lang natin yung laki niya dun sa aking keyboard at ito sa bago ko. So sa mechanical keyboard. So let's go! So ngayon titignan na natin yung pinagkaiba nila in terms sa tunog. So ito muna tayo sa luma. Yan guys, mapapansin nyo, sobrang clicky niya. Kasi mechanical keyboard to guys. Yan, dito naman tayo sa membrane keyboard which is itong bago nga natin, itong RAKK. So ayan. Yan, kung mapapansin nyo is hindi siya masyadong maingay and I like that.
So ayun yung ating pinagkaibang tunog. Pero sige guys, magiging honest ako sa inyo. Dito, na-experience ko dito sa aking lumang mechanical keyboard. Syempre hindi nga siya yung siya yung pinaka budget friendly na keyboard. So meron siya mga consequences na parang hindi maganda. Kasi pag naglalaro ako minsan, kunwari shooting games, nagda-WASD ako. Minsan, pag di ko, parang nakapatanggal na ako ng pindot, tuloy-tuloy pa rin siya sa letter D. And nag-i-stop naman siya after 2 seconds. Pero medyo, pag clutch yung game, pag dikit yung game, Valorant kasi nilalaro ko. So, medyo nakakaano yon. And sa Dota din, ganon. Pag minsan hindi ko ma-register yung mga keys. And yun lang naman. So pag gusto mo naman mag-type lang, minsan din pag nagta-type ako, nagtutuloy-tuloy, minsan lang naman yun. Pero kung gusto mo talaga yung pagiging clicky and sa budget, kasi budget friendly lang tong ating keyboard. So yun lang yung cons niya guys. Pero overall, ang sarap pa rin mag-type sa keyboard na to. And yeah, and dito naman, so titingnan natin to, ilalagay na natin siya dito sa ating computer. So ayan. So, let's go! Wow, ito na yung keyboard natin guys. So, ayun yung first niya, parang waving. Ayan guys, nakikita nyo, waving yung color niya. So, ayan, hindi ko pong nabinubuhay yung computer kasi medyo maingay yung tunog ng power supply ko. So, ngayon, review na natin yung keyboard. And yan, ilaw. So, function, insert, syempre. Yun lang naman talaga pambago natin. Function, insert. Diba hindi? Mali. Function, scroll lock. Function, scroll lock. So, yung function scroll lock is for the lights. Function insert talaga yung alam ko eh. Hindi. Wait lang, aralin ko lang saglit. So, alam ko na. So, okay, function tapos maalin sa 1, 2, 3, 4, 5 hanggang 9 yung ating ilaw. So, okay. So, function natin. Function 1. So, yung nga yung function 1. Ayun yung ilaw niya. Yung parang waving effect. So, function 2. So ayan, medyo nag-iba-ibang kulay ng parang hindi siya smooth na pag parang iba kulay, parang Christmas lights. So dito naman tayo sa next, function 3. Breathing, yan yung breathing effect guys. So ayan, red. Antayin natin mag-iba ng color. Ayan, ganun, breathing effects. So ito sa pitch, ito meron ata ditong option na pampabilis, function plus. Ayan. Yan nga, pampabilis ng effect. And function minus, pampabagal na effects. Pampatanggal ng ilaw pala. And also, siya na rin siguro yung pampabilis ng effect. Kita nyo naman. And punta tayo sa function 3. 4 pala, 4. Oh, yun. Paiba-iba namang kulay na waving. Okay, yun yung effects niya. So, function 3, 5. Oh, steady. So, function 5 is steady. Yung pang 5 effects niya is steady. So, nga pala guys, ito membrane keyboard lang. Even though membrane keyboard, meron siya iba-ibang backlight color. Backlight. Basta yun. So, function 6 naman. Ayan. Oh, so sa gitna, parang gumaganon siya. Pero hindi natin masyado makita. Ayan, basta. Pass ko na, maganda to. Function 7. Function 7 guys. Oh, ito lang yung may ilaw niya. Function plus. So ayan lang, may ilaw niya. Ewan ko kung ganun talaga yan. Pero ito lang may ilaw niya oh. Ewan ko, baka sira. So function 8. Oh, ayun. Meron din siya effects na pag nagta-type. Ayan. Oh, cool din, cool, ayos. Function 9, last one. Plus. Ayan guys. Ewan ko kung sira tong effects na to. Parang sira. Oops, ano yan? So I will stick with function 1. Yung steady 5. So yan, function 5. Kung gusto kong may ilaw, stay na lang ako sa function 5. So ewan ko kung sira yung ibang effects or something like. So ito meron din function. Ito din, meron may mga shortcut dito. Meron sa calculator, lock, and home. And a lot of things, option dito sa mga F1s natin. So hello, what's up guys? So masasabi ko dun sa item, okay lang naman. So yung item nga pala is nagkakahalagang 745 kasama na shipping fee. And that's it for the video guys. So thank you guys for watching. Pag di pa kayo nakasubscribe guys, syempre mag-subscribe na kayo. And magto 2K subscriber na tayo. So thank you very much. And yun lang guys. So thank you very much and I'm out. Diba no? Pag napapatay ka naglalag. Totoo yun. Naintindihan kita. Phantom, nice. Ako lang lumapit sa'yo kasi kasama ka.
Tayo na bigla siyang nawala. Lilikuran ako. Nice one, nice one. Ah, 30 seconds left. lilikuran. Tiray ka na naman natitira sa huli. Last player Uy! standing. Uy! Uy! Hindi. Nilikuran ako. Ang usapan, isa 1v1 lang eh. Patay tayo dyan. My ultimate's not going up. 10 seconds left. Okay, paplan ko. Matatalo din ako eh. Spike planted. One enemy remaining. Quadra. Spike rush. Hindi ba? Ay, spike rush nga. You Ay, hindi thought pala. you could come against I. Galing. Akin ba lahat? Nice! Sana all eh.